orang ni ba? Naik pa rin kaot niya. Adidas. Iilis sa manok. Ang ngayon siya pagkaon. Hindi siya pwede magtinidor ko sa kamuton din naman siya. Ay, mga bukog na. Pwede mo na siya pagkaon sa ero. Kami kayo siya yummy. So, di po ni siya anong isang bangon o barbecue. Ano makita? Less akong rice. Ano yung parang nag-laut-laut? Parang nag-laut-laut ka ba? Sarap. Ang nagluto niya. Yummy. Super yummy. Yeah.